What's up guys? Happy New Year! Sa Karangkang, Magaraw, Camarines Sur. Yan. Short ride lang to guys. Siyempre 2025 na. Yan. Happy New Year sa lahat. Happy 2025 sa ating lahat guys. Ayan. Ayan, kita-kits tayo dun sa ano. Matagal na kasi kung di nakapunta sa Sambons Farm guys. Kaya short ride tayo dun. Punta dun. Ayan, good morning, good morning. Sarap mag-drive pa ganitong panahon sa Camarines Sur. So guys, touchdown Naga City. Napakaluwag ng kalsada oh. Pag New Year talaga guys, ganito talaga. Napakaluwag ng kalsada. Tapos mga establishment sarado talaga. Kaya yan. Kaya tayo dumaan sa sentro ng Naga City. Pasyal muna tayo dito. Sentro Naga. Yan, Happy New Year sa mga taga Naga. Yan, Oragon Monument. Yan, shoutout sa mga ka-Oragon natin dito sa Naga City. Yan, sarado talaga yung mga pag New Year guys oh. Pag January 1 kasi guys, mga tindahan sarado talaga yan. Kasi yung mga, mga puyat. Mga puyat yan kagabi sa celebration ng New Year. Pero yung mga ano dito, mga drugstore, tapos mga ibang establishment, bukas yan. Bukas yan guys. Ang mga butika, bukas yan. Yung mga titinda pa mga tsinelas nga. Napakaluwag ng kalsada sa Naga City. Ito sa may Plaza Quezon. Napakaluwag. Yan. So guys, dito tayo sa bayan ng Magaraw, Camarines Sur. Hanapin na muna natin yung barangay Karangkang para mapunta natin ulit yung Sambons Farm. Hindi tayo magagamit ng Google Map kasi nakapunta na tayo ng isang beses doon. Pangalawang beses na tayong makakapunta doon guys. Tapos ito rin lugar nito ang papunta sa Calabanga. Yan. Sarap ng gandang kalsada dito eh. Sa lugar na to guys. Bihira lang kung makapunta dito. Sa lugar na to. Ganda oh. Yan. Walang traffic. Napaka luwag ng kalsada pag ganito ang January 1. So yan na guys, nandito na tayo. Papasok na tayo ng Sambons Farm. Ito yung kalsada dito. Pag pupunta kayo dito, ito ang makikita nyo dito ang kalsada. Hindi pa siya sementado. Kaya tsaga-tsagain lang natin tong mga lubaks-lubaks na to. Sambons Farm. So, yan guys oh.
malubak lang talaga. Pero malakas ang internet dito guys. Magti-trail muna kayo, marating yung Sanborns Farm. Napakalupit na kalsada. Yan guys, oh. Bukas. Ito na yung ano guys, oh, gate. Konti lang naman na lubak ang madadaanan dito sa papasok ng Sanborns Farm. Ano, wala masyadong tao, open lang oh. Ganda dito. Sarado. Ay, bukas. Pasok tayo. Ay, walang mga ano. Yan, dito tayo guys sa Sanborns Farm. Parang ako lang nandito ha. Walang ano ha. Walang napunta oh. Sinalubungan na tayo ng aso. Sanborns Farm. Walang tao guys. Hanggang mamaya pa. Walang tao. Ito guys ang Sanborns Farm. Ang ganda ng ano dito. Wala, babalik na lang tayo. Ito guys, pakita ko lang sa inyo. Yan, pahinga muna tayo. Yan, touchdown, Sanborns Farm. Guys, Sanborns Farm. So, yun up guys. Bumalik na lang tayo kasi wala sarado. Sarado ang Sanborns Farm. Tapos walang mga tao. Pero nakapasok din tayo guys sa Sanborns Farm kahit paano. Balik na tayo ng Naga City. Punta na tayo sa M Plaza guys. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for the day. Maraming salamat sa mga kaurago natin, mga sumusuporta sa ating Facebook page Team Kauragon at sa ating YouTube channel JDE TV Motovlog. Maraming salamat. Happy New Year to all and God bless. Maging masagana at matiwasay ang 2025 sa ating lahat guys. Lagi tayong mag-iingat sa daan. Peace.